Magandang araw! Ang video natin ngayon ay tungkol sa pagpaparami ng lemon lime rubber tree. Ang rubber tree ay napapabilang sa Ficus elastica at tinatawag din itong rubber fig, rubber bush, rubber plant, Indian rubber tree at marami pang iba. Kalimitang matatagpuan ng mga rubber tree sa eastern part ng Southeast Asia. Mapapansin nyo na madami ng sanga ang lemon lime rubber tree natin at napapanahon na para ito ay paramihin. Yung pamamaraan na gagamitin natin ay yung pinakamabilis at pinakasimple. Pagpapaugat tayo sa sanga. Ang pagpapaugat sa sanga ay tinatawag din na marketing. Gagamit tayo dito ng coco peat. Ang coco peat ay galing sa balat ng nyog at mamaya ipapaliwanag ko sa inyo kung bakit magandang gamitin ang coco peat sa pagpapaugat ng sanga o marketing. Gagamit din tayo ng high pressure propagation ball. Tinatawag din itong rooting plant apparatus o reusable plant ball. Itong coco peat at rooting ball apparatus ay binili ko sa Lazada. Maglalagay ako ng link sa comment section para kung gusto nyo bumili. I-click nyo lang yung link, pwede sa Lazada, sa Alibaba o sa Amazon. Simulan na natin. Ang una natin gagawin para dire-diretso yung proseso natin para sa pagpapaugat ng sanga o marketing, ay lalagyan na natin ng coco peat yung mga high pressure propagation ball natin. Pupunuin lang natin ng coco peat yung mga propagation ball at saka natin ilalak. Depende sa iyo kung gaano kadaming propagation ball ang gagamitin mo, at dahil 5 lang ang gagamitin ko, 5 lang yung lalagyan ko ng coco peat. Siguro magtatanong kayo kung bakit coco peat ang gamit natin sa pagpapaugat ng sanga o marketing. Kasi pwede namang gumamit ng lupa, garden soil o lime soil. Ang kagandahan ng paggamit ng coco peat ay dahil mayaman ito sa potassium na nakakatulong para lumago yung ugat ng ating halaman. Madami rin po itong mga nutrients na kailangan ng halaman para ito ay maging malusog. At ang isa pang katangian ng coco peat ay yung kanyang antifungal properties, kung saan may iwasan na magkaroon ng amag yung ating pinapaugatan. Kaya nakakasigurado tayo na hindi mabubulok yung sanga dahil sa mga amag. Ito na yung pangalawa natin, then ilalak natin. Itong coco peat, ito rin yung bunot na tinatawag. Giniling lang nila ito para maging pino. Sa probinsya madami nito, pero kung ayaw mo nang magpakaabala, bumili ka na lang ng coco peat sa Lazada. 18 pesos lang ang 1 kilo. Sterilize na rin ito at sigurado kang puro. Sa 1 kilo, madami ka ng propagation ball na mapupuno. Siya nga pala, kung bago ka sa channel ko, huwag mong kalimutan mag-subscribe at pakitap mo na rin yung bell para ma-inform ka pag meron akong mga bagong videos. Ayan, simulan na natin ang pag-markot dito sa ating lemon lime rubber tree. Umpisahan natin sa pagpili ng sanga na ating pauugatin. Kalimitang pinaugatan ko yung mga mahabang sanga na para pag nag-ugat ito, malaki na kaagad yung halaman natin. Katulad nitong sanga na ito, gamit itong pruning shear, mamarkahan natin yung sanga na tatalupan natin. Dahil yung mga ugat ng puno ay lumalabas sa loob ng balat ng halaman, mas mapapabilis ang paglabas ng ugat kung wala na itong balat. Itong pagpapaugat ng sanga ay tinatawag din itong marketing, air layering at cloning. Mapapansin nyo, maraming dokta ang tumutulo sa ating lemon lime rubber tree. Kung sensitive ang skin mo sa dokta, mas maganda magsuot ka ng rubber gloves para hindi ka matuluan ng dokta. Pagkatapos markahan yung sanga ng ating lemon lime rubber tree, gagamit naman tayo ng cutter para talupan yung sanga. Tinatalupan natin para mabilis lumabas ang ugat. Habang tinatalupan natin ng balat itong ating lemon lime rubber tree, paalala ko lang na kung bago ka sa channel ko, sana po huwag nyo kalimutan mag-subscribe at pakitap na rin yung bell para ma-inform kayo pag meron akong mga bagong videos. Itong pagpapaugat sa sanga o marketing ay tinatawag din na air layering. Dahil yung pinapaugat natin ay nakaangat sa lupa. Tinatawag din itong cloning dahil yung sanga na mapapaugat natin ay kapareho ng pinagmulan nito o ng mother plant. Kaya tinatawag din itong cloning.
At ipagpatuloy lang natin ang pagtanggal ng balat sa part na minarkahan natin. Tapos ikakabit natin yung high pressure propagation ball dun sa part na tinanggalan natin ng balat. Yan lock natin yung propagation ball at buksan natin. Napakadaling gamitin ang propagation ball na ito dahil may lock na ito at hindi na kailangan gamitan ng tali. Itapat lang natin yung propagation ball natin dun sa part na minarkahan natin at tinanggalan natin ng balat. Then ipitin natin yung sanga. Saka natin ilock. At ayun na nga, naikabit na natin yung isang high pressure propagation ball natin. Ang kagandahan ng paggamit ng Coco Pit sa propagation ball nagre-retain ito ng tubig. At dahil meron din itong antifungal properties, ideal talaga itong gamitin sa pagpapaugat. Siguradong hindi aamagin yung mga sanga na pinapaugat natin at hindi ito mabubulok. Markahan uli natin itong isang sanga gamit ang ating cutting shear. Dahil yung pinipili nating sanga ay mahaba na, pag nagkaugat ito, malaki na yung halaman natin. Hindi katulad dun sa ibang method ng propagation na mag-iintay ka ng maraming buwan bago lumaki yung halaman. Katulad nung pagpapaugat sa dahon, isipin mo na lang kung gaano katagal bago ito magsanga. At yun namang propagation through cuttings ay medyo matagal din bago ito magugat. At ilang buwan din ang aantayin mo bago ito magsimulang magdahon. Tapos hindi ka pa sigurado kung magkakaugat nga ito kasi yung ibang cuttings ay namamatay. Depende kung anong puno yung ginagamitan mo ng mga gantong uri ng propagation. Pagdating kasi sa rubber tree, ito yung pinaka-ideal na propagation na gamitin. Yung pagpapaugat sa sanga or marcoting. Tanggalan uli natin ng balat yung part na minarkahan natin. At ikakabit natin dito yung ating propagation ball. Yan, lock natin. Ayan, buksan natin. Then, dun sa may part na binalatan natin, dun natin itatapat. Pag mayroong mga dahon na sagabal, pwede natin tanggalin. At saka natin ipitin. Ayan, then ilock natin. Ang kagandahan sa paggamit ng ganitong mga propagation ball, pwede natin siyang gamitin uli once na nakapagpaugat na tayo. Ayan, tapos na yung ating pangalawang propagation ball. At tatlo na lang yung ikakabit natin. Pili uli tayo ng sanga. Pag may sagabal na dahon, pwede natin itong tanggalin. Tapos marka na uli natin yung part na babalatan natin gamit ang ating cutting shear. Dalawang marka yung nilalagay natin na may kalahating pulgada ang distansya. Pagkatapos nating markahan, gagamit tayo ng cutter para tanggalin natin yung balat. Ito naman pagpapaugat paulit-ulit lang ng proseso. Mas madami ang propagation ball na mailalagay mas maganda para mas madami ka mapopropagate. Pero para sa tutorial na ito, 5 lang yung papaugatan natin o propagation ball na gagamitin natin para lang maipakita sa inyo kung paano yung proseso ng pagpapaugat o marcoting. Ayan, nabalatan na natin. Kuha uli tayo ng isang propagation ball. Yan, lock natin. Then itapat natin dun sa lugar na binalatan natin. Pag may sagabal na dahon, tanggalin natin. Tapos ipitin natin yung sanga. Tapos ilock natin. Ayan, tapos na tayo. Dahil pang-apat na sanga na ito na ating pauugatan, siguro ay pamilyar ka na sa proseso. Para sa mga rubber tree o Ficus elastica, ito talaga yung sa tingin ko ay pinakamagandang proseso ng pagpaparami. Dahil once na nakapagpaugat ka na, malaki na kaagad yung halaman na makukuha mo at madami ng dahon. Ang mga rubber tree or Ficus elastica ay pwedeng pang indoor at pwede ring pang outdoor na halaman. Tolerate din nila yung init ng araw, yun nga lang kailangan mong sanay muna sila ng dahan-dahan sa araw. Yan, nabalatan na natin yung sanga. I-unlock natin yung propagation ball, buksan at itapat sa sanga na tinalupan natin. Ipitin ang sanga at i-lock yung propagation ball. Hindi ko na ipakikita kung paano natin ikinabit yung pang-5 propagation ball natin dahil paulit-ulit lang naman ang proseso.
Ayan na yung mga propagation ball natin na naikabit sa sanga. Maghintay na lang tayo ng 3 linggo hanggang 4 na linggo bago natin silipin kung nagugat na yung sanga na kinabitan natin ng propagation ball. At makalipas ang 1 buwan, mapapansin natin na lumalabas na yung ugat sa propagation ball na ikinabit natin. Buksan natin yung propagation ball at yan na nga, madami ng ugat yung sanga na pinaugatan natin. Nakakatuwa namang makita na madami ng ugat yung sanga na pinaugatan natin. Isara muna natin yung propagation ball at mamaya itatanim na natin sa paso yung sanga na inugatan na. Gamit ang cutting shear, puputulin natin yung sanga na pinagugatan. At ito namang sangang pinagputulan, uusbangan uli ito ng bagong sanga na magagamit uli natin para sa ating marketing. Tapos puputulin uli natin itong isang pinagugatan. Dalawa lang muna yung ating itatanim na pinagugatan para lang ipakita sa inyo kung paano natin itanim yung mga sanga na pinaugat natin. Naganda na ako ng 2 paso, nilagyan na natin ng konting lupa para pagtatanim natin madali na lang. Ito yung 2 sanga na may ugat na. Buksan natin yung propagation ball. Then makikita nyo ang dami ng ugat at ito yung itatanim natin. Naganda na tayo ng paso para dire-diretso yung pagtatanim natin. Umpisahan na natin ang pagtatanim. Kalahati pa lang yung dami ng lupa na nilagay natin sa paso. Dadagdagan na lang natin ito pag naitanim na natin yung ating mga halaman. Ganon din ang gagawin natin dito sa pangalawa. Tatanggalin natin yung propagation ball, saka natin itatanim. Kaya madami na ring ugat yung pangalawang halaman natin. Epektibo talaga yung coco peat para sa mga gantong proyekto ng pagpapaugat at itanim na nga natin. Dadagdagan pa natin ng lupa ito. Ibabaon lang natin ng konti para stable na yung halaman natin. Then unti-unti nating dadagdagan ng lupa hanggang mapuno yung paso. Ayan na yung halaman natin. Then dadagdagan natin ng lupa para mas maging stable yung mga halaman natin. Ulitin ko lang, kung bago ka sa channel ko, sana wag mong kalimutan mag-subscribe at pakitap mo na rin yung bell para ma-inform ka pag meron ako mga bagong videos tungkol sa paghahalaman at kung ano-ano pa. At yan na nga yung halaman natin. Pagkatapos, didiligan naman natin yung ating halaman para kumapit yung mga ugat sa lupa. Kung sa pagdilig natin ay bumaba yung lupa, pwede naman natin itong dagdagan. Mapapansin nyo dito na malaki na kaagad yung halaman natin. Isang pagpapatunay na ang pagpapaugat ng sanga o marketing ang talagang naangkop kung magpaparami ka ng rubber tree o Ficus elastica. Pagkatapos nating diligan, ay sasantabi natin ang ating rubber tree at ilalagay natin sa medyo malilim na area para makapag-adjust sila sa bago nilang kalagayan. Then after 1 week, mapapansin nyo mas masigla na yung mga dahon. Isang indikasyon na nakapag-adjust na talaga sila. Hanggang dito na lang at sana may natutunan kayong bago sa paghahalaman. Muli, kung bago ka sa channel ko, sana mag-subscribe ka at pakitap na rin yung bell para ma-inform ka pag meron ako mga bagong videos. Maraming salamat!